Ginagawa ng solusyon ni Malasiki Mayor Heslani ang suliranin sa tubig na kinakaharap ngayon ng bayan kasunod ng pagtatapos ng kontrata sa IWADCO. Sa exclusive interview ng SMNI News North Luzon, sinabi ni Mayor Noel Anton Heslani na gumagawaan niya ang bayan ng panibagong Memorandum of Agreement na mas detalyado at pinaganda para may patupad ang mga serbisyo na dapat igawad ng isang water concessionaire na Kalasya Water, kung saan kasama rito ang pagkakaroon ng capital expenditures at timeline na dapat sundin. Hindi ay niya tulad ng MOA noon sa IWADCO o Impart Waterworks and Development Corporation na nagtapos ang kontrata noong Agosto taong 2023. With this Kalasya Water and Partner, Balibago, talagang we thought of yung MOA, Memorandum of Understanding, na pinaganda. Kasi you have to safeguard yung, kumbaga, anong i-invest nila. The difference of the MOA before and now is that you have your CAPEX, the capital expenditure of the company na gagastusin niya dito sa bayan ng Malasiki to operate its water concessionaire. Okay. So with this, yung sa isa wala. Nilinaw ng mayor na ginagawa lamang niya ang mas maganda para sa bayan ng Malasiki dahil mas mainam anya na ibase ang desisyon sa profile ng kumpanya, hindi lamang base sa pakiramdam. Bukod pa rito, sa ni Mayor na nire-repair din ito ang pipe o tubo ng tubig sa San Isidro dahil matagal na ito dahil noong 1970 pa. Siyempre, on our part, we will do what is best for Malasiki. Sana maintindihan nila kasi ang present situation ng ating pipes dito, yung old, was still in 1970s. So you're talking about how many years? So how many years is that? So yung pipes na tubo na GI, siyempre ubos na yun. Kung yung nakita nyo lang, yung ni-repair namin dito sa San Isidro, yung pipe na nabutas na. So yung pressure niya, siyempre nawawala na yung pressure niya dahil may butas. May butas din yung submersible pump niya. Saad ng alkalde, aabot sa 12 barangay ang mapagsisilbihan ng bagong water concessionaire matapos maaprobahan na ito ng Sangguniang Bayan. Samantala, pinigdiwang ni Malasiki Mayor Heslani ang kanyang kaarawan sa pamamagitan ng isang blood donation activity bilang pagtulong sa mga nangangailangan na may sakit. Well, sinelebrate po natin sa pagkakaroon ng bloodletting. Ito po ay po natin. Isa pong ating tulong sa ating mga mamamayan ng bayan ng Malasiki with the help of mga barangay officials po. And sa ating blood council na ating tinayo po nung tayo'y unang nanungkulang bilang mayor, unang taon ng ating panunungkulan bilang mayor. Ayon sa alkalde, ginagawa ito ng bayan kada 4 na buwan o 3 beses ang taon sa tulong ng mga barangay officials. Ang mga dugo na malilikom ay madideposito sa blood banks ng Red Cross kung saan pwede rin silang makahingi ng type ng dugo sa ibang station o pondo mula sa ibang bayan. Ipinaliwanag ni Mayor na libre ito na ma-avail ng mga taga-Malasiki. Saad naman ni Blood Donation Council President Gilbert Dalisay, ito'y kauna-unahan sa taong 2024. Ngunit marami nang nakikinabang sa programang sinasagawa halos 3 beses kada taon. Dito po sa amin talaga, marami nangangailangan ng dugo kasi marami nagda-dialysis, tapos emergency cases tulad ng mga nanganganak, kailangan lang ng dugo. So, pinupush namin na magkaroon kami ng blood supply para lahat ng constituent namin ay maservan po namin. Pagdating naman sa nagdaang Town Fiesta ng Malasiki, proud na proud si Mayor Heslani dahil anya 90% ito matagumpay, kabilang ang grandiose Miss Malasiki 2024 na anya'y parang Miss World ang dating. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.